Good morning everybody! Welcome to Bicolanang Ilongga YouTube channel. Ngayon po ay ang unang simbang gabi. Ito po ay 9 days na kailangan nating magsimba bilang pasasalamat na pang katao-tao. Pupunta tayo sa Santa Monica Parish sa Pabia. Good morning! Unang simbang gabi. 4:30 AM Thursday. Hindi ako nakasimba sa gabi ng alas 6. Kaya ngayon. Ingat tayo. Pila? Thank you, Lord, for the strength. Uulan. Termas, uwian na, syempre. Pero meron pong libreng almusal ang galing ng LGU Pabia. Kaya halos lahat kami ay doon dumiretso sa plaza. Pero eto marami ding binibenta. Going to the plaza, pupunta na po ako doon sa lamesa ng libreng pagkain. Syempre, kailangan natin itong i-grab dahil libre naman. Kasi kung hindi naman tayo kakain, masasayang ang lahat ng kanilang inihanda. So, mas ma-appreciate kung tayong lahat ay kukuha, kakain. At syempre, bawal magkalat. Ang mga basura ay kailangang itapon dahil ang dami namang basurahan sa buong palibot. Dapat malinis, yun ang talagang sinabi ni Father bago siya magsimula ng misa para sa kalinisan. At ayan po, ang lalaki ng mga kaldero. Nagluluto sila ng arroz caldo. Shout out sa inyong lahat mga kuya, mga sir. Thank you very much. Ayan pinayagan nila akong videohan ko. Napakasisipag ng ating mga kababayan. Ayan, pupunta na ako doon sa lamesa ng taho. Ayan, sila ma'am, sila sir, sila ate, sila kuya, sila ining, sila tuto. Ayan kumakain lahat. Ba, ina-appreciate talaga ng bawat isa. Ganyan kami dito. Kahit nga mayayaman sila, ayan, dyan din, pupunta din sila dyan. Kain din sila. Thank you, mga ma'am, mga sir, thank you sa inyong sakripisyo. Ito na ang aking pagkain. Ayan, nahulog ko. Kain tayo. Sarap niya. Taho. Thank you. Salamat po. Salamat. Thank you. Ito po ang aming munisipyo, ang plaza, ang simbahan, ang palengke doon naman sa kabila. Nandito lahat sa buong paligid. Ang Pure Gold dyan din sa kabilang side. Nandito na lahat. Kaya napaka-hassle free. Very nice na tumambay dito sa plaza. Ang daming kabataan. Very good sila. Natin dito ang gasol. Okay. Ang ganda ng sasakyan ng Pabia. Maglalakad tayo ba? Lakad. Exercise.
Very good ang mga bata. Ito ang dati naming tindahan, ang inuupahan na binagyo ng Frank. Ayan, ayan, ayan. 1,500 ang rent. Noong 2008. Booking tayo kasi maaga na naman. Wala kang ingat. At sa pamasahe. Aray ko. Ito ang Cecil's Cakes and Delicacies. Masarap yan at mura pa. Ayun ang makulay na pader. Makulay ang kanilang wall. Puro 4 kabiya. Isip yun na puro ka barangay ko yung puro kabiya. Antal siya doon na tayo. Ang barangay nila. Easy pa, naglilinis na ng mga trabahador ng balon. Cafe balcon. Cafe balcon parking area. Di pa ako nakatry magkape dyan. Oh, ganda na pala. Ganda na tingnan. Smell in. Ganda. Oh. Ayan ang cafe balcon. Red spot na restaurant. Welcome. Ayan. Red spot. Ito na po tayo sa Aganan Bridge. Ayan no, makulay na tulay. Halos lahat ng temporary detour routes kasi kasi nga sa pag-close ng daan sa Aganan dahil sa construction ng flyover at nagkakabit sila ng grid ba yun, ng mga simento na mahahaba. Di ko sure kung ano. Aganan Crossing, ito dito ang madalas matraffic. Sarado na dito mamaya. Ito na flyover na ginagawa sa Barangay Aganan. Mamaya sarado na dito. Dahil nagkakabit sila ng anong tawag doon. Basta yung mga semento na yun nakahaba. Malapit na ako. Mini market Aganan. Ayun, mini market. Manuka ng bayan.
Barangay Agana. Basura. Okay. Yan ang mini market ng Aganan. Diyan kami namamalengke. Yan naman ang 7-Eleven. Aganan. 7-Eleven. Aganan mini market. Yan. Good morning, kuya! Nagsimba gabi. Oo, do. Tapos na, may libre nga pamahaw. Ito ang kinabit nila. Kinabit nila kahapon, kaya sarado dito. Hanggang sa linggo. December 15 hasta 19. Kasi ikakabit hanggang doon. Ayan. Dito na tayo. Ito kami, motor brand. Ito ang napakaliit naming pwesto. Pero thank you Lord, may hanap buhay. Dito na tayo. Okay. Ito naman ang aming pinakamamahal na sasakyan, ang Honor Type Jeep na sobra na ata 23 years mula dun sa first owner. Maraming salamat kay Bossing at kay Madam. Libre kaming pinatitira dito sa space na ito sa likod. Ang inuupahan namin ay ang pwesto ng tindahan dun sa labas. Dito naman ay tulugan namin na parang 3x3 square meter lang naman na or 4x4 pero dito na lahat. Kaya super thank you. Wala po kaming sariling bahay. Kami ay negosyante pero kami ay hindi mapera. So hindi po lahat ng negosyante ay mayaman. Kasi kami po ay hindi. Wala nga po kaming sariling bahay dito. Ayan, salamat sa kanilang kabutihan.